Ayan guys, pauwi na kami ng bahay. Ay, super busog po kami. So, thank you po. Ayan. So, malapit lang naman sa bahay. Malapit lang naman yung itong kinuhaan na namin ng buko doon sa bahay namin. Bongga. Yoshimi. Ayan. So, saan kayo may mga kawayan? Tada mo sampak po. Ayan guys, nandito na kami sa kabila. Pauwi na kami ng bahay. So maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking very simple vlog. So hanggang dito lang muna yung ating vlog guys. Like, share, and follow. Bye!